Hi guys, this is Yel and welcome back to my channel. On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but I love. This video is magta-try and haul tayo ng fitness leggings na in-order ko sa online shops. What? Ito yung mga in-order ko sa online shops. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, ayan guys, yung size ng mga leggings na to is size small kasi size small ako. And ipi-play ko yung mga clips after kung masabi yung honest opinion ko dito sa lahat ng mga to. So, ito yung first leggings. Kung makikita nyo is parang maliit siya sa waist. Tapos, ayan dito. Tapos, may stripe siya dito. Tapos, ito, iba din yung kulay niya dito compare dito. Tapos, squat proof siya kasi ang kapal, medyo, hindi lang medyo, makapal pala talaga siya. And, pag sinuot nyo to is, makikita nyo na parang liliit yung waist nyo kasi dahil nga dito, ayan. Liit. Pinapaliit niya yung waist nyo. Ayan. So, love na love ko itong leggings na to kasi 100% squat proof siya and ang sarap-sarap niyang suotin. Ito, nakita ko itong leggings na to kaya nagustuhan ko kay Ate Myra at saka kay Ate Lou. Kaya ayun. Yan. Tapos, next leggings naman, guys, ito. Ito siya. Yan. Ito, all black. Black na black. Tapos, yan. Ito din, squat proof siya kasi makapal din yung dito. Tapos, yung dito sa bandang waist, makapal din siya. And, saktong-sakto lang yung haba niya. Wala siyang balance sa akin pagdating sa baba. And, ayun. Malambot, makapal. Ayan guys, meron na akong kulay purple nito. So, yung size kasi nun is medium siya. So, ngayon hindi ko na siya nasusuot kasi sobrang luwag niya na sa akin. Tinry ko muna kasi yung size medium. Kasi tinry ko muna siya. Baka yung size small sa akin is hindi siya magkasya, hindi siya mapapasok sa bandang puwet, ganon. Kaya tinry ko yung size na medium and ayun, sobrang luwag na sa akin. Kaya nag-small na ako kasi sobrang ganda niya sa waist. Sakto-sakto siya sa akin. So, ayun! So, etong tatlong leggings na to, guys, is same lang sila ng design. Color lang yung naiiba sa kanila. Ayan. So, etong first na camo leggings, ayan, tingnan nyo, may siya. May parang tahi-tahi siya dito. May design siya dito. Ayan, ayan. Sa bandang puwet to. Ayan, ayun, mag-focus. Ayan, yan. Sa bandang puwet yan, sa likod. So, compare dun sa compare dito is mas makapal naman to kaysa dito kasi medyo siya, manipis lang siya and sakto lang din yung haba niya sa akin, walang balance dito sa bandang baba and dito din sa waist, sakto-sakto, napapalit niya yung waist ko and gustong-gusto ko yung design niya dito sa likod sa bandang puwet and ayun, so okay na okay sa akin to and
ayun, nagustuhan ko. Tapos, ito naman next is green camo leggings. Same din siya dun sa black, dun sa violet. May ano din siya, may design din siya dito sa likod. And, sakto rin yung haba niya. Yan, sakto din yung haba niya sa akin. And, okay na okay siya sa akin. And yung ano din, yung tela niya din, yung, ayan, ano siya, okay lang. Yung waist niya, okay din. And yung haba, so okay na okay siya sa akin. Black camo leggings. Ayan, meron din siyang ano dito, meron din siyang design dito sa likod, sa bandang puwet, and yung haba, sakto din yung haba niya. So, same lang yung tatlong to, color lang yung naiiba sa kanila. And, ayan guys, sobrang nagustuhan ko yung design nito, lalo-lalo na yung sa bandang likod. Sa third legging na parang epic fail siya sa akin kasi tingnan niya, papakita ko sa inyo, ayan, may butas-butas siya, ayan, hanggang sa ilalim. Focus. Hindi naka-focus. Ayan siya, may butas-butas siya, ayan, hanggang dito sa baba may butas siya, ayan, Tapos, kaya epic fail siya sa akin kasi, di ba kulay orange to? So, pag nag-i-squat ako, sobrang ano niya, sobrang linaw niya. Ayan, sobrang linaw niya. Hindi siya pwedeng pang pang squats. Kasi, pag nag-i-squats ako, yung puwet ko. Ayun. Basta, sobrang linaw niya, hindi siya pwedeng pang squat. Siguro, suotin nyo na lang pag pag upper body kayo, yung hindi kayo nag-squats or what. Kasi, lilitaw yung puwet nyo dito. Ano siya? Malinaw siya. Pero maganda yung pagka-fit niya sa akin. Gusto ko naman yung pagka-fit niya and yung kulay niya. Yun nga lang, medyo malinaw siya. Hindi siya pwede pang squat. So, yun. Okay na okay din, makapal. Tapos ito, nakuha ko kay Ate Myra and Ate Lou. Thank you sa inyo. Tapos itong epic fail na kulay orange na leggings na may butas-butas na ganyan. Okay din siya pang upper body. Yan. So guys, ayan, ito na lahat yung mga leggings na tinryan haul ko. So sana may nagustuhan kayo. Sana nagustuhan nyo yung video na to at sana
maka-order din kayo ng mga to para sa pag-gym nyo. And ayan, thank you sa panood. Like and subscribe sa channel ko. Thank you. Bye!